Alam News Live Report. Idol Dennis, please come in. Big Tia Pageant Awards Philippines, Team Miss Ilocos Norte 2025, Best Pageant dito Pilipinas, pinapalabas sa taon 2025. Maragsakan ni Governor Steliana Marcos sa nagwalting ng pamagayaw katong Arambakan ang pinagapuanan sa Tia Provincia. Inbaga na pa na dakal at panakal dati pamagayaw. Kapag yung Ilocos Norte kasang nasa kasi itinong-organize ng marang konsepto iti ang may sang pageant sa Incagana. Nga nasken iti ang panagyaman, itinapasnek na panagtrabaho, itinagbukutan, itinagproduksyon. Kasama kin iti ang kalasbang na pagpalasang, hindi komunidad, ang ipag-suportan ka kita sa kompetisyon, iti amin na pumuspusan na panagtrabaho, at nagbaling dahil ito ang aktibidad iti probinsya sa Ilocos Norte kahit nakalalagip. Nagyaman pa kay mga naman si Gobernador, matutulog na bigla sa kumpulong. Nagiti opisal sa Ilocos Norte, agraman, nagiti magmaton iti Ilocos Norte Tourism Office. Idol Dennis Salitio, Tatak, IFM.